idol. The go! Ang Inday. Anini. Sa kong pagtungha kami abroad ko. I gotta finish my studying because I'm going to abroad. Ikaduhang tuig lamang ako sa kolehiyo sa dihang gilarga ko Japan. I have 2 years in college, but at the end of the school year, I'm going to abroad again. Japan. Tungod sa kapobrehon, mao kini nagtukmod ka nako aron mo abroad. You know, all that time I'm very poor. My parents, my grandparents, all my family tree. That's why I decided to go to Japan. Kainom-nom ko. 18 anyos pa lamang ako. I remember when I was 8 years old. Baguhay pa lang ko magdibuha todo landay. You're devoted. You're landay. Wa pa ko'y karanasan. I have, no experience. Any kinds of experience. Bisan sa uyab-uyab dinhi wala ko'y karanasan. When I stay in the Philippines, oh my God, I have no boyfriend since birth. Abi na kog mahawas na mi sa kalisod. I thought I'm going up to the sadness and sickness. Apan dito naman hino nagsugod. Sa dihang nilarga na kong Japan, dito nagsugod ang kapnot sa akong kinabuhi. It is the story of the standard of my life. Og ini ang hitabo. And this is what happened. Bata pa kayo kung yun, 18 pag yung good. Bata pa man itag-edad, oy, pagkahin-kahin naman bukag na. Ay, ano bang yun, alam bitang trabaho, alam mo naman alam kang trabaho, mahago mo ginay mong naong. Naong gimapiktuhan na daan, kaya magusog mo jug ka. Ay, pero kung gusto rin mo masenso, ato tag Japan. Mau ba? Ikaw Heidi, pila na kakatuloy ka balik-balik Japan. Actually, wapag ko ka ato. Nahaw, nakika kayo. Siguro ka ba nato tayo ito? Heidi? Hindi na ako'y kaila din to. Mau ba? Si Monet. Dansi naman dito ron. Hala, o, di mo kumalo mo sayaw. Kailangan kayo doon mo kanya. Sige, bato talid do. Sure ka? Interesado ka?
Sige, o sa ako man, kaya pobre man kayo dito mo. At na tali dito sa Japan, oy, basi na yung swertihon tali dito. Mao cute. Mao. Ayun sa istorya kaya Pilipino. Saman. Welcome diri sa Oh, Japan. love you, uy. Kasi rin pangalan ni mo. Monet! Okay, isip ko ano yung Yumi di ay ko. Kabalo ka, day. Maring ka mo kita taman diri sa Japan ba? Mo ngawal ba ko dito sa Pilipinas? Mahadlok mo ko diri, uy. Man! Kung ano biya ka nga, di ko ata na suwito rin yung lugaran ni, mahadlok kayo dito masurin, tagmol, kung watay kaubang, may masaag ta. Diri pa ka ha. Ikaw dugay na ka diri, net. Ay, taw-taw po. Pila na ko kay years. Oh ba, pobre lagi ako kay kang naong lagi. Wag na. Bakit ang halata ba? Saan naman ka? Kasi ito trabaho niya diri, net. Akong trabaho di dancer ta. Oh ba, niya, tuluan ko ni mo. Siyempre, ana. Okay. Sige. Sige. Okay, mag-practice na ta. Okay, ani ni siya ha. First step. Ako na may noy, wala dito, noy. Nakalangin, kali. Oh. Ah, saan? Okay. Right. Sige. Left. Right. Okay. Ilan, yoy. Iigwa na lubo. Naman. Ah, ilan, Oo, ana. Pinaswagi sa buhok. Oo, ana. Sige pa. Ala, oy. Sige. Ako na yun ang sayo nito, oy. Ama ba? Madlok mo ko diri nito. Ay, kay medyo experience ani nani. Isa? Wala pa di ka experience yan. Umul magkang, wala ko experience lagi. Kabalo ka day, ampay ka na sa mga hapon. Ba, yung saan man yung ilang pasipan be. Dili lagi na basta tarungon lang pud mo sila. Yo, sure be di aha basi. Paggahot lang jud taman, tarungan lang gyud. Sige tagahot diya niya, og yapon bisi mapakyas ta. Lain biya kay mga tuloy ka ng mga hapon na masalbay sila kaayo daw. Dili, katay mi lagi ka nang wayuhon tanawon na. Mga timing tao ha. Hey, nag-abot na dyan kong Japan. Lugayan ako na po to. Ay di, dapat din kayo ka. Siyempre. Bigat ka, di kita nga ay di, oy. Uy, may nagulat sa rungtong. Wala, oy, ato talaron din to. Nagbato ka, gusto na ka. Mahadlok mang oy. Gusto nila ang bata ang labas. Ay, dili na lang ko. Ayun eh, ikaw na. Ikaw na. Mahadlok mang Ikaw na, June. June na. Maulo, mahadlok mang ulido, oy. Hoy, kamilo ka kung gusto ka makakuha ng tayo na ginarating. Wala na rito ang hapon si Takashi Itari.
Madlok ko juga ni, may madlok juga ni netop ka na hindi ba? Ako na ako ni, oy. Sana ang ginaday. Bata pa man kay gano'n. Pre, ana ginaday, Diyos ka paingon. Natiguang mangyapong ka. Pinaganalan mo kwarta. Ayaw ba? Ayaw pag sigit-sigit ang niligiran ang hapon anak ka na pinairing lang. Iring-iring lang ilang... Iring lang ilang gusto. Mamahal mo ko ali, oy. Dahil na, so nga po nagkala mo ng samurai. Hapon ko. Alam ano? Ugali ko. Gusto niya mo dali niya ka ng likong. Gusto mo naman ng ngipin. Hapon ni oy. Kami naman sanggot ay nala. Ikaw pa sumaj ka niya. Bubi ka ko. Ay! Madlok ko juga ali, oy. Takasi Tarisang! Hay! Hay! Hayang! Dalawa pahayangon ako. Pahayangon ko. Ay, maganda talaga ang kapag. Ay, sa Facebook niya. Trabaho sa tap. Ikaw Ina ba? ali, oy. Wala kayo. Sino yung Facebook, ha? Lain mo di kayo diri, oy. Ay, makuyap ka na sa Manila na natoy lang yung babae, no? Kaya na lalaki, pag wala kang uyap, mangitaglain. Hayang! Di koy. Ay, Takashi Tarisang, this is Yumi. Hayang Yumi! Sige pangalan niya. Si Takashi Takashi Tari. Ohayo gozaimasu. Hay! Very beautiful. I know. Rabas! I know that before. Takashi Tarisang, ayuat mo net. Hi. No. Season. I want this. You want this? Very delicious. Delicioso. No. Kaya ka na mo. Lugar. Go na, guys. Kwatahan ka na si Takashi Tarik. Dako kayo na ka ng kuandiri ka ng factory sa Japan. Takashi Tari, I'm not virgin. I'm virgin. I'm no experience. Takashi. Favorite. Hay. Hayang. Ayaw ba? Hayang. Hay. Yung gitap. Ay, gawin ka magigipaya. Ay, mga awas sa tao eh. Takashi Tarik. Money. Your face is money. Ay, mga daw na sa kwarta. Ay, naku, sa pamalita din. Alam mo na magpaluhi-luhi na ta. Mga kwarta, ginta, no? Money. Wrong neck. No, we want rapat. Get out. Uy, tara net. Uy, marayo ka na itong wet dito. Tara, go. Guys, ako na. Takashi Tari, no. What do you want? I want this. You want this? No. I have no experience of kind of like this and like that. That's what I like. Takashi Tari, no. I like you. I like you. Everybody. Come on, everybody. Take it to the left now. Take it to the right now. Everybody, I like you. No, Takashi. Come here. I like to move it. Takashi, no. I like No, to. Takashi. You answer me. You mon. I like to move it. I like to move it. We're going I like to. move it. I like to move it. No.
Sarap. Sarap. Sarap na, sarap. Awa. Di ko kwarto, eh. Bilang ka na. Ayaw na. Takashi Iktari. Abel Guna. Abel Takasan Iktada. Nani na di Japan di ay? Thank you, sir! Bye, sir. Mamaya, nalipay na mo. Nalipay na mo na naging mabuhat ako, ah. Ha? Kabalo ba mong ang pugos ko itong mapula to? Pwede na itong trabaho, Dilis. Ikaw kay alam naman kang munita ka. Wagi naman kayo nang imong kuhan mo. Imo mapangil diha. Kwarto, lapad kayo na Ano nila ko kaya rin na trabaho dali. Mo rin ako sa Ay, Pilipinas. Panginoon! Ay! Sakit kayo. Sakit kayo. Salamat galing ka kay may tuloy itong tapunan to! Kasi ano, primero na na. Kaya primero na. Alam mo ka ako, salita mo sa kuhaan diri sa Japan! Wako na po tulong dahil ito mo ni mo dire. Ang ako agay ko sa... Dili sa Japan, dito sa Pilipinas, parang ni-upload ko! Doon sa mga kanito sa Pilipinas. Ang akong boyfriend! Hospital ko! Basta may pula sa mga babae ng hospital naman ko! Kumain na lang mo na yung puslan man! Bawa ba? Sa hospital lega ka. Aklesi mo ha! Nakagwarta ka ako! Nagabayad pa ko sa hospital! Nagpinta pa ako! Lipay na ka! Ikaw naman ni Buha dahil diri mo net. O kaniyak! Pagulay niya bol! Wala sila sa pulis! Oo ba? Tungtong ka ikaw rin! Ate sigaw lang kayo lang kami! Ipaminaangan niyo sa mga boyfriend! Baba maninita mo sa inyong mga kinabuhi? Baba na? Mauna! Okay. Lipay na kay Kwan ako. Okay na kayo. Okay, tara na. Tara, muli na lang kung Pilipinas. Tara lang ko. Hindi na mo kaya, diri. May pwede doon lang ako sa back legs, ane. Ayaw ko rin! Sige, nila ko uli. Mura mag-ikaw kung manager, ano di ay. Nagkauban naman na diri. Wait pa kaya kakaabot gani. Sa pinagtabang ni mo! Awa mo'y buyay na di ay di. Ah! Doon anak ka! Buntis yung ko. Apa! Kanitin sa man! Sige. Mukta mo lang sa ko. Nabuntis ko. Ang saday! Inoon ka na. Buntis ko. Unsa! Nabuntis ko itong Takashi Iktari. Iktadan siya ko sa ading-ading. Kayo! Ingon sila kayo mabalik na ng hapon. Hindi na mabalik na ng hapon di ay. Anak ko to sa bigas bar! Uy, ay na pag-ibiktima! Saan ba na ako ni pag-uli naman doon Pilipinas? Ano yung mga kauban? Kauban ako tawag sa inyo, ha? Hindi mga igsoon na na! Igsoon sa buwan! Igsoon sa pinungatan! Oo, man. Sabi ako ni bukat na kayo kong tiyan. Pinanay na ka, monster! Tapos aning libo ko, aning bukat pa ni kayo. Ay, mag-ampog ka nga lalaki niyong anak! Mauman! Unsa? Ano ba di kong babae? Kung lalaki na, makakwarta ka sa kang Takashi Tari, pero kung babae dili. Sila ganahan na. Ano di ba siya kanahan-anib eh? Abot ka.
Sakit na kayo kung ulo. Sige ko na unan eh. Apo nga. Sige, utok pa, ito. Bilangan. Dok. Ay, pamaklan ya, Dok. Uy, sa obra ko pagkuhan mo anak ni mo. Sige, utong. Gamay na lang kayo. Gamay na lang, klaro kayo. Gamay na lang gini kayo ba? Gamay na lang yung kayo ni. Uy! Congratulations! Osaka! Baby girl! Cute kayo! Babae akong anak, Dok. Oh, okay kayo mga anak ko. Himsog kayo. Tasig buhok. Lipugan patali. Kaya tasig buhok sa walang mga... Sigara nga ipanganak mga may mga buhok. Pero singkit siyang mata. Ikabudlat pag mata. Nakapon mo ka ng papa na, Dok. Koreano, mito. Koreano, Dok. Koreano. Hapon na sa kinaaral na, Dok. You lied to me. Tumalo ba ka na, ikaw rin kung ipanganak ka libong ko rin mo na iba. Dok, hindi naman bita ka. Tanawa, Dok, bisig lalaki, Dok, hindi ko kakwarta ng lakawa, Dok, ba? Ipamunti sa mga mapakyan si Kuwari. Babae siya. Kung saan ako balibali na yung mga anak, babae yun, ha? Try lang, ikuha na ko itong grass cutter. Butlan ko na yung pusodan eh. Mamatali na bedro sa tambal ng inanim ning naong ni. Ano mata na din ako, Apo. Ay, Lolo! Ay, Apo. Kumusta naman ka, Lolo? Ay, gikan ko dito natugway sa itong mga kanding. Lolo, asa rin akong papa, Lolo? Pangutan na lang imong inahan. Ang imong papa, nilayas. Lolo, kanina mong kaupan natin tumoy kanti, Lolo. Paano mo pa lang na? Lolo! Mauna si Peter. Ayaw pa kuyo-kuyo ka na, Peter, ha? Kaya magtugway ng kanding dito sa may pugon. Bantay, marislos siya ka na. Ikaw, Lolo, ka nang hiningon na ako sa kong papa, Lolo. Ay, esplikali ka na nagbayo ng imong bata dyan. Anak, ang imong papa, usa ka, kuan, Japanese. Unsa? Unya? Ingnan ka nung wala na siya kiyanian. Ingnan ka nung wala siya kita. Waka yan yung Andre, babae mo, kagay kung lalaki mo ta ka, nato ka Japan ron. Yan mo lang may babae mo ka, may mga yan yung papa diri. Kung lalaki ka, nato ka sa Japan ka ron. Masaylo ako, anak. Kala ko malo anak ka. Ako ipagandun ako ng may mukhang babae lalaki kaya para mayroong tagma. Makalikawan sa skapait. Pero parang nagyaman na itong kahibtay din eh. Sa sapang, ako nalipay din ako. Pero kung nalalaki o taka, lalo tako sports car ron. Lo! Saan to palang bahay ni mong ni Mama Long? Ay, wala po. Wala binigbahay ako. Palanggaw, gimahay ko na. Apo, ay pagngana ka, maot kayo muna. Wala binigbahay. Inanilin, mulaya sa lang ko! Mulaya sa lang ko!
anak, may pa. Sa pa na din mo. Di na ito makita rin mo amahan. May tao lang ako, Papa, Lolo! Mamay kay Petsy niya, dito sa sapat. Ang puya kay palit ko ng sisdi na. May tao lang ako, Papa! Lolo! That piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Sige pangita ang akong anak si amahan. Ang panadugay, nakasabot ra gihapon siya. Sakit man nga din niya makitaan ang tinuod niyang amahan. Apa di na ko makabalik po sa Japan para pangitaon pa. Si Takashi Iktari. Kigitakasan na gidayon mo ito. Akong gisearch sa Facebook, mas hindi og na Facebook. Ang maong bakang. Apan wala. Siguro kinahanglan dawaton. Dato dito rin kutob ang among yugto ni Takashi. Salamat, Dolanday, for the time. Inyong suwat magtatampo, Yumi.